guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Yan, ngayon po magre-repack po kami. Mayroon pong nagpahabol po na sponsor para po sa mga bata. Binili na lang po namin sa bayan. Bali, bibigay po namin ito sa katutubong mangyan po dyan po sa may sitio Batuili. Bali, sako pa rin po siya ng Montiklaro po. Siyempre kasama natin sa pagre-repack si Ate Joanne. Hello! Si Chacha. Hey guys! Yan guys, magre-repack po kami. Let's go! Oh, ano yun? Tagdadalawa. Dalawang plastic. Dalawa din. Ang gunteng. Ito sa'yo, Charles. Para po lang sa ano, sa bata. Ako muna ako May dito. dala. Isa lang yan dito yung dalawa. Ayos mo yung paglagay abo, matunay. Yung istro siya. May istro yan. Straw pala. Ito pa. Baka mabukas siya. Charles. Wala kayo dito siya ha. Sa mga bata lang to. Okay. Bata rin naman ako. Bata naman ako eh. Batang ano, kering kata. Batang nugget. Batang katawan. Baka makalimutan mo yung straw. Ikaw na lang kayo magbupit. Ako na lang maglagay, napupunit eh. Si mami nga magbukit eh. Nabubutas. Bali guys, ito yung ilalagay namin. 2 leaves. Isang cup sarap. Isang yam-yam. 2 lollipop. At saka isang plus. Sipag ni Chacha ah. Si Chacha po ay anak ni Ate Joanne. Nag-iisang anak na pasaway. Iko. Naghahanap ng ading. Walang ading. Pagawaan. Mamaya maghanap ka doon. Magkano pag mangingi tayo ng ading doon. Mag-repack lang, nakakulambo. Pagid ang paa. Kasama sa buhay yan guys. Pag walang kulambo, wala ang buhay. Mawala ng lahat. Huwag lang ang Wala na kulambo. jowa, wag lang ang kulambo. Wala na, sayang. Wala sa akin. A few moments later. Dito.
Ito po ang Sitio Batuili. Mga bahay. Katutubong mangyan din po ang nakatira dito. Tayo sa lilim. Ganda dito oh. Pila kayo ha, pila. Pag di magpila, hindi mabigyan. Hoy! Ako dito. At dito ang lalaki, dito ang babae. Wala siya ko ka babae. Dito. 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 Kaya siya. Oh, wag magtulakan, wag magtulakan. Bang! Oh, doon pa sila sa kabila eh. Kala nila doon lang ah. Ay, bawa na pasta. Hi guys, kanyo dali. Hi guys, kanyo. Laksan nyo. Hi, guys! Yun. Ilan kayo? 2, 4, 6, 8, 10, 19. Ba't yung mga bata na yun? 4, 6, 8, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagkakuha nyo, wag mo na kayo mag-alis ha. Mag-picture lang tayo na. Tiyo, mag-abot ka dito sa lalaki. Ah, dito lang kayo. Dito, upo dyan. Oh, tayo! Wag. Oh, oh. Tayo. Buti matigas na yung tayo ng kalabaw. Kung malambot yan. Naitiltat ata. Yan. Oh, nalabusan ka, ne. Itaas mo. Naulog na yung surpan mo, eh. Ah, sa'yo mata, oh. Baka hindi sa'yo to, ah. Dali dito na, dali. Nagpunta pa doon na. Meron pa mga bata. Meron pa mga bata doon. Punta pa. O, tingin dito, ngiti. 1, 2, 3. Ito pa, isama.
Oh, okay na. Oh, kaway kayo. Hi guys, sabi nyo. Hi guys! Ayaw niya. Oh, hi guys kayo. Yun o, sino nagbang sa'yo, ha? Sinong nagbang sa'yo, ate, ha? Ikaw lang? Gordong quarantine. Ba't walang short? Kita, wala mang short. Anday ka pala na. Ay, sige na lang ito. Butasan mo na lang. Hanapin natin. Open, buksan. Sayad na kamera ni dito. Makaputi na ngipin na. Yung kalat nyo, ilagay nyo dun sa bag namin, ha? Huwag nyo itapon dyan. Wala ka mang short. Sarap? Masarap? Ito lang yan. Kalbo mama yan ang. Mamaya naman daw yung iba, pipirin mo. Ayan ganito, ayan pa na. Ang karaywanan, ang isusunod niya. Yan o, ba't ayaw mong bawasan yung sayo? Pwede mo na. Ha? Iuwi mo? Ipasalubong mo? Ngiti ka nga ate. Ganda-ganda eh. Hindi nakita na. Yan o wala na sa udyon. Ay, ako kalaban. Yan ko ay may mula na lang. Babae po yan. Iniwan nila, pinulot ko dyan. Ay, hindi mo anak. Kala ko anak. Uy,
Tinago niya na yung ano niya, oh. Andun na sa damit niya. Baka hingiin daw. Tago ko lang. Agad. Wala na pag babae ta? Ibay. Pero marunong magsayaw. Pusog na yun ha. Na si ate. Ikaw, itinda na lang kami. Ha? Hindi ka, marunong ka magsayaw kuya? Tingnan kitang pera. May tinda na kami, tinda. May tinda. Tindahan? May tindahan kaya? Magsayaw ka na. Baka itinda mo yan. Kainin mo eh. Magsayaw ka na. Marunong ka magsayaw? Nahiya. Nahiya ka? Marunong ka magbudot? Kagalang naman. Hindi ko. Ano lang alam mong sayawin? Ha? Wala. Ikaw ate, marunong ka? Pati ito, marunong yan mag-kaya. Ayun yata ang marunong eh. Hindi ko. Wala ka nang iwi, kuya. Inubos mo na. Ikaw marunong yata to magsayaw eh. 'Di ba? May 20 kapag marunong magsayaw. Sausaw na niya yung lollipop na ne. Aba. Yung kalat mo. Wag wala. Ako dito ilagay. Naging tribar yung ano ko, scooter. Naging tribar kanina ko. Namo sinausaw niya na yung lollipop. Ang isausaw mo yun, yung ano, Yung tinapa. dilap-dilapan lang. Yan, yung tinapa, yung isausaw mo sa gatas. Oh, parang si kuya, oh, kagaling. Uwi na daw. Makahamugin na kayo. Kaya nga. Bye-bye. Bye-bye kayo, bye-bye. Okay po. Doon na tayo magkano. Salamat po. Wala na. Gusto din kimot niya. Saan bahay nyo? Saan ang bahay nyo? Uwi na. Gabi na, oh. Uwi na. Ayan po ang kanilang school. I love Batuili.
much later. Hi guys! Yan, ngayon po magsha-shoutout po kami ni Ate Joanne. Hello, hello, hello. Dahil medyo natambakan na po kami, tumawag na ako ng backup. Shoutout po kay Sir Carlos de los Reyes from Saudi. Vanessa Blanco from Antique. Patrick Vincent Pacheco from Zambales. Rain TV from Cebu. Kay Sir Mike from Binangonan, Rizal. Jule Coman from La Union. Kay Sir Manny Panner from Caloocan City. Quaresma family from Pasig. Kumusta po? Kay Vilma Eusebio from KSA. Evelyn and Ray from Pasig po. Kumusta? Kay Jover Lopez Idol Lidoy. Imelda Comprado from Hong Kong. Kay Sir Jerry Fernandez from California. Arogan family from Taguig. Kay Sir Jong Gramaje from Ilocos Sur. Pajardo family from Catanduanes. Kay Genesis Patayan from Paniquitarlac. Nilo Serrano. Walang nakalagay. Kay Janice Villaros. Saladan family. Kay Naviamos family and Mustacho family from Antique. Arana family from Alaska. Kay Dimla family from Pampanga. Juliet Rabaya. Kay Tix Garms Vlog. Nisbal family from Iloilo. Pakada family from Nueva Ecija. Alfred Puentes from Cebu. Kay Jasper Robles from Banawi, Ifugao. Rudy Angeles from Hong Kong. Kay Erwin Ambagan. Jim Serna from Valenzuela City. Virginia Feria from Germany. Ortiz family from Commonwealth, Quezon City. Kay Novik Kitanya from Toronto, Canada. Angel Guillermo. Kay Casil family from Maligaya, Caloocan City. Melody Munipol from Taiwan. Ingat po. Kay Sir Ronaldo Soleta from Abu Dhabi, UAE. Elden Berto. Kay Emily Montero Brizuela from San Jose del Monte, Bulacan. Kay Organo family from Malibay City. Kay Kumusta po Chom- kayo? Kay Sir Jomer Martina from Saudi. Kay Silveta family from Oriental Mindoro, Walter Abaya from Canada. Kay Lorenzo Tabion at kay Ma'am Dali Fabion. Shout out po sa Jamson family po sa Tagakayanga, Paniquitarlac. Ingat po. Maring Sherry Lou, ingat. Happy birthday din po pala kay Sir Jonathan Taberna. Yan. Happy birthday po. Salamat po sa panonood niyo po sa aming channel. Yan. Hanggang dito na lang po. Salamat God bless. po sa inyong Ingat po kayo. panonood. Ingat po palagi and God bless. God bless po. Sino?